Okay. Damo salamat ex-kapitan Tunyo. Og sugad man ani mo ging kapalis. Yan na. Pero na to. Di pa damo ano? Mga pa na minuto. Yan natagan natin ang pinululuwag kung saan bisitahan barangay Pamamasan. Ora na nga itong pasayawon kay Honorable Cipriano Pachico. Ada? Okay, ito. Papalisan na ito. Hanatong bisita. Nangiti ka